And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinagpalit ako ng boyfriend ko sa best friend ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Lian. At ito ang aking secret file. Year 2017. High school pa ako noon. Doon ko nakilala si Wayne. Nais niyang manligaw sa akin. Mabait, matalino, may kaya sa buhay, at may itsura. Halos 1 taon siyang nanligaw sa akin. Hanggang sa May 2018, sinagot ko na siya. Okay naman ang relasyon namin. Sobrang bait niya. Pati pamilya niya, mabait rin sa akin. Legal kami, both sides. Masaya kami. Then fast forward, magse-celebrate na kami ng 5th monthsary namin. Nabasa ko yung chat niya na we need to talk. We need to talk. Sabi ko sa isip ko. Bakit? Para saan? Anong meron? Nang sinabi niya yon, nanlambot agad ako. So, nagkita kami. Kumain. At nagbigay siya ng regalo sa akin. Sinabi niya rin sa akin na kailangan niya ng space. Dahil pagod na siya. Binigyan niya ako ng regalo tapos sasabihin niya sa akin kailangan niya ng space. Ano yun? Binabribe niya ako? Pero kahit masakit, pumayag ako. Kasi mukhang okay pa naman kami. Pinilit kong isipin na magiging okay kami. Hanggang sa year 2019. Nawala bigla ang communication namin. Then, September, napansin ko na parang may something sa kanila ng best friend kong, si Pate. Kaya tinanong ko ang best friend ko kung kaano-ano niya si Wayne, ang ex ko. At ang sagot sa akin ng best friend kong ito ay, wala, friend lang. Sabi ko, friend lang? Pero nang makita kayo minsan, halos magpalit na kayo ng muka sa sobrang dikit ninyo. Nung una, itinatanggi niya pa. Pero kalaunan ay sinabi niya rin sa akin na, 'di ba? Wala na kayo. 'Di ba? Ang gusto mo naman ay si Renz, bago na. So sinagot ko siya, Renz, kaibigan ko lang 'yun. Tsaka ikaw ang nililigawan noon, 'di ba? Pagkatapos noon, hindi na ako nakatiis. Nag-share ako ng mga post sa Facebook tungkol dun sa pambansang tagasalo ng ex, si best friend. At biglang nag-chat si Pate. Oy, ba't ka nagpaparinig? Inaano ka ba namin? So sinagot ko siya ng, bakit? Natamaan ka ba? Sa bagay, totoo naman. At sinagot niya lang ako ng, okay lang namang magkagusto ka sa boyfriend ko. Pero sana, wag nang umabot sa punto na gusto mo siyang kanyahin. So sinagot ko rin siya ng, wait, ako pa talaga? Ikaw naman ang unang nang agaw.
Pagkatapos nun, hindi na niya ako nireplyan. Hanggang sa ngayon ay galit sila sa akin. Nakablock ako sa ex ko. Pero in fairness naman sa best friend ko, or should I say ex-bex best friend, hindi naman niya ako binlock. Ngayon, year 2020, mukhang hindi na sila okay. Mukhang hindi na sila magkasama. Kaya iniisip ko na lang, baka karma ng ex-boyfriend ko yun at ng ex-best friend ko yun. Muli, ako si Lian at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!